Magandang araw! Ako si Teacher Analiza, ang inyong guro sa Araling Panlipunan Anim. Samahan ninyo akong tuklasin at pag-aralan ang mga pangyayari at kasaysayan ng ating bansa, ang Pilipinas. Sa nakaraang aralin ay nalaman natin na malaki ang pinsalang dulot ng digmaan sa Pilipinas. Naging dahilan ito upang umusbong ang iba't ibang suliranin ng makamit ng bansa ang kalayaan. isang malubhang suliranin ng bansa ang kaisipang kolonyal o ang mataas na pagtingin sa anumang banyaga kumpara sa sariling pagkakakilanlan. Ang ay ang paggamit ng malaki at malakas na bansa ng impluensya nito upang mapanatili at mapangalagaan ang pansariling interes nito sa isang bansa na layunin ng pamahalaan ang rekonstruksyon at rehabilitasyon ng bansa pagkatapos ng digmaan. Mithiing mapanumbalik ang maayos na kalagayan ng ekonomiya at siguridad ng bansa ang dahilan ng pagpasok ng Pilipinas sa iba't ibang kasunduan. Philippine Rehabilitation Act, Bell Trade Act at ang mga kasunduang militar ay mga dipantay na kasunduang pinasok ng Pilipinas. Ating namang sagutin ang nakaraang pagtataya. Ang una ay mali, pangalawa ay tama, ikatlo ay tama, ikaapat ay mali, at ang ikalima ay tama. Umako naman tayo sa panibagong aralin. Ang mga mag-aaral ay inaasahang na iisa-isa ang mga pangunahing suliranin at hamon sa kasarinlan pagkatapos ng digmaan. Natatalakay ang naging pagtugon sa mga suliraning pangkabuhayan pagkatapos ng digmaan at ang naging pagtugon dito. At ang huli ay ang napahahalagahan ang mga pagsisikap ng mga Pilipino para sa kasarinlan ng matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. At tinamang talakayin ang mga suliranin pangkabuhayan pagkatapos ng digmaan at naging pagtugon sa mga suliranin mula taong 1946 hanggang 1972. Ang Pilipinas ang kauna-unahang bansang naging malaya sa pagiging kolonya ng kalurang kapangyarihan pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang tagumpay na ito ng Pilipinas ay hinangaan ng iba pang kolonyang bansa sa buong mundo. Anim ang nanungkulang Pangulo ng Pilipinas sa panahon ng Ikatlong Republika bago ideklara ang batas militar noong September 21, 1972. Ito ay si Manuel A. Rojas, Elpidio R. Quirino, Ramon F. Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado P. Makapagal, at Ferdinand E. Marcos. Suliranin sa pamunuan ni Manuel A. Rojas. Una, suliranin ng kolaborasyon laban sa mga pinuno ng Ikalawang Republika sa panahon ng pananakop ng mga Hapones. Naguri ang collaborator o taksil ang mga pinunong nakipagtulungan sa mga Hapones noong digmaan. Ang dating Pangulong Jose P. Laurel at Senador Claro M. Recto ay dalawa sa mga pinunong naging bilanggong politikal dahil sa kolaborasyon. Ang sumunod ay ang rehabilitasyon ng infrastruktura katulad ng mga gusali, tulay, daan at mga poste ng mga kuryente na lubhang nasira noong digmaan. Munod ay ang pag-angat ng ekonomiya dahil sa pagkasira ng mga taniman, industriya at pagkamatay ng mga hayop noong digmaan. Tapat ay ang panunumbalik ng kapayapaan at katahimikan. Patakaran at programa ni Rojas Upang muling makabangon ang ekonomiya ng Pilipinas, ipinatupad ni Rojas ang kanyang patakarang pambansa. Ang una ay ang pagpapanatili ng malapit na ugnayan ng Pilipinas sa Amerika na nagbunga ng mga kasunduan. Una, malayang kalakalan ng Amerika sa Pilipinas na nakapaloob sa Philippine Trade Act of 1946. Halawa, magkatulad na karapatan ng mga Pilipino at Amerikano sa pagbinang at paggamit ng likas na yaman ng Pilipinas na nakapaloob sa Parity Rights Amendment. Katlo ay ang pagtatayo ng base militar ng Amerika sa Pilipinas na nakapaloob sa Military Basis Agreement. Ikaapat naman ay ang pagkakaloob ng Amerika ng mga sobra nitong mga ari-arian at kagamitan sa Pilipinas na nakapaloob sa Warsaw Plus Property Agreement. At ang ikalima ay ang pagkontrol ng Amerika sa halaga ng piso sa dolyar na nakasaad sa Philippine Currency Act. E, ugnayan sa iba pang bansa maliban sa mga bansang komunista. Sa pamamagitan ng pagiging kasapi ng nagkakaisang mga bansa o United Nations Organization ay nagkaroon ang Pilipinas ng ugnayan sa iba pang bansa. Ang mga bansang kasapi ay nagbibigay ng tulong para sa pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas. Better C. Binigyang diin din ang muling pagbangon ng industriya lalo na ang pagsasaka. Upang maiangat ang kalagayan ng mga magsasaka at magkaroon ng mas malaking ani, ay bumuo siya ng mga korporasyon tulad ng National Rice and Corn Corporation o NARIC, National Tobacco Corporation or NPC at ang National Coconut Corporation o NACOCO. Alam ni Rojas na malaki ang maitutulong ng pribadong sektor sa pagbangon ng ekonomiya. Binoo niya ang Rehabilitation Finance Corporation, RFC, upang magpautang sa mga pribadong sektor upang makasimula ng negosyo. Natapos ni Rojas ang kanyang pamunuan, inatake siya sa puso at binawian ng buhay noong ikalabing anim ng Abril 1948. na putwalo. Bilang ikalawang pangulo ay pumalit sa kanya si Elpidio Quirino bilang pangulo. Mga suliranin sa pamunuan ni Elpidio R. Quirino Napakabigat ng gawain na kay Elpidio Quirino. Kinailangan niyang ituloy ang mga naumpisahan ni Rojas. Hindi pinanghinaan ng loob si Quirino. Nang mga sumunod na eleksyon ay nanalo siya bilang Pangulo kasama si Fernando Lopez bilang pangalawang Pangulo. Pinagsumikapan nilang isulong pa ang pagtaas ng kalagayang pang-ekonomiya at panlipunan ng bansa. Ang una ay ang paglala ng suliranin sa kaayusan at katahimikan na dala ng mga hook. Pangalawa, pagpapatuloy ng rehabilitasyon at pagtaas ng kalagayang pang-ekonomiya at panlipunan. Pangatlo, paglaban sa paglaganap ng komunismo. Mga patakaran at programa ni Quirino A. Kaayusan at katahimikan Ang mga solusyon ni Quirino sa mga suliranin ay ang mga sumusunod. Ang una ay itinalaga niya ang kanyang kapatid na si Antonio Quirino upang makipagpulong sa mga hook sa pamumuno ni Luis Taruk at nang malaman ang kanilang kahilingan. Ang ikalawa ay nagbigay ng amnestiya o malawakang kapatawaran sa mga hook. At ang ikatlo ay pinayagan niyang magpatupad ng reforma sa mga sakahan at ipawalang bisa ang mga kasunduan sa Philippine Trade Act, Parity Rights Amendment at Base Militar. Lumala ang suliranin sa kaayusan at katahimikan dahil sa dalawang dahilan. Una, ang pag-aalsa ng mga huk para sa inakala nilang tunay na reforma sa lupain. Ang pangalawa naman ay ang armadong pakikibakan ng mga huk na sinamantala ng iba pang mga tao para pumatay at magnakaw. Pinalitan ng Partido Komunista ng Pilipinas ang hukbalahap sa hukbong mapagpalaya ng bayan o People's Liberation Army. Muling bumalik ang suliranin ng kaayusan at katahimikan. Ikaapat, napilitang gumamit ng dahas si Quirino laban sa mga hukbatay sa rekomendasyon ng Melby Mission mula sa Amerika. Dinakip ang mga pinaghihinalaang hook at idinaan sa masusing pagtatanong. Si Ramon Magsaysay, nakalihim ng tanggulang pambansa noon, ang nakatulong na malaki sa pagbuwag ng hook. Dahil sa kanyang determinasyon, impluensya at talino ay nawasak ng mga pulis at hukbong sandatahan ang tanggapan at sentrong himpilan ng mga hook sa kamay nilaan. Sir B, pagpapatuloy ng rehabilitasyon at pagtaas ng kalagayang pang-ekonomiya at panlipunan. Una, pagtanggap ng rekomendasyon ng Bell Mission kapalit ng at 250 milyong dolyar na tulong pang ekonomiya sa Pilipinas. Inirekomenda ng Bell Mission ang masinop na pangungulekta ng mataas na buwis upang makadagdag sa kita ng pamahalaan. Buwis sa foreign exchange, batas para magkaroon ng arawang sahod ang mga manggagawa at reforma sa lupa. Kalawa, Pagbuo ng Agricultural Credit Cooperative Financing Administration or ACCFA. Ito ay tulong sa pagbebenta ng produkto ng mga magsasaka. Katlo, pagtatayo ng President's Action Committee on Amelioration o PACSA upang tulungan ang mahihirap. Ang ikaapat ay pagbubuo ng Labor Management Advisory Board upang makinig sa mga suliraneng may kaugnayan sa paggawa panglima, pagbubukas ng mga bangko sa kanayunan na nagpapautang ng pera bilang kapital ng mga magsasaka. Si paglaban sa banta ng komunismo. Lumala ang banta ng komunismo sa mga bansa sa Asia kaya nagdesisyon si Quirino na maging aktibong kasapi ang Pilipinas ng United Nations at nagpadala ng mga delegado upang makalahok sa mga pagpupulong tungkol sa paglaban sa komunismo. Natapos ang pamunuan ni Quirino nang siya ay natalo sa halalan noong taong 1953. Siya ay tinalo ni Ramon Magsaysay na dating kalihim na tanggulang pambansa na piniling magbitiw sa posisyon at tumakbo sa pagkapangulo. Mga suliranin sa pamumuno ni Ramon F. Magsaysay. Dahil sa nagawa niya para sa kapayapaan ng bansa ay lumakas ang popularidad niya sa mga Pilipino at nanalo bilang pangulo noong halala ng taong 1953. Si Ramon Magsaysay ang unang pangulong nagbigay sa karaniwang Pilipino ng pagkakataong makapasok sa Palasyo ng Malacanang. Ramon F. Magsaysay hindi siya nag alinglangan na makihalubilo sa mga karaniwang tao, kaya naman siya ay tinaguri ang champion of the masses. Mga patakaran at programa ni Magsaysay A. Reformang agraryo o reforma sa lupa Ito ay sa pagitan ng may-ari ng lupa at mga nakikisaka lamang o mga kasama. Number 1 Agricultural Tenancy Act of 1954. Nagbigay na pagkakataon sa mga nakikisaka lamang na upahan ang mga lupang kanilang sinasaka sa mababang halaga. Ang Court of Agrarian Relation naman ay duminig sa mga kaso tungkol sa lupa. Ikalawa, Land Reform Act of 1955 na bumuo ng Land Tenure Administration or LTA na ang tungkulin ay ang pagbili ng pamahalaan ng malalaking lupaing sakahan ng bigas at mais upang maibigay sa murang halaga. Ikatlo, Republic Act No. 821 na bumuo ng Agricultural Credit Cooperative Financing Administration or ACCFA, nagbigay ng pautang sa mga magsasaka na may mababang interes. Letter B, be, pagpapabuti ng pangkabuhayang panlipunang serbisyo. Una, binoo ang Presidential Assistance for Community Development. Pinaunlad nito ang kanayunan, nagpagawa ng mga daan at tulay upang madaling madala ang produkto sa palengke ng malalayong lugar. Nagpatayo rin ng mga patubig sa irigasyon at mga poso upang magkaroon ng malinis na inumin. PACOMA o Farmers Cooperative and Marketing Association, sila ang nagbibigay ng makatarungang presyo ng produkto ng mga magsasaka. NARA o National Resettlement and Rehabilitation Administration dahil dito nakabili ang mga karaniwang mamamayan ng lupang panirahan sa mababang halaga. Presidential Complaints and Action Committee or PICAC. Dito, ang suliranin ng karaniwang tao ay personal na nakararating sa kaalaman ng Pangulo ipinasa ang Social Security Act. Pagkakaroon ng Social Security Office sa mga manggagawa na nag-ambag ng 3% ng kanilang sahod buwan. May benepisyong maibibigay sa mga manggagawa kung nagkasakit na aksidente o namatay. Social Security Office noon ay naging Social Security System ngayon. Ang SHATO o Southeast Asia Treaty Organization ay isang panrehiyon na samahan na nagkakaisa at nagtutulungan upang mapigilan ang pagpasok ng komunismo sa kanilang bansa. Natapos ang panunungkulan ni Magsaysay nang siya ay namatay dahil sa pagbagsak ng eroplanong kanyang sinasakyan. Mga suliranin sa pamumuno ni Carlos P. Garcia. Bilang pangalawang pangulo ni Magsaysay, ipinagpatuloy ni Carlos P. Garcia ang natitirang walong buwan sa pamunuan nito. Nahalal siya bilang pangulo noong taong 1957. Si Diosdado Makapagal naman ang naging pangalawang pangulo. Mga patakaran at programa ni Garcia A. Patuloy na pagpapatatag sa pampulitikang kalagayan ng bansa. Ang una rito ay pagbabawal ng komunismo sa bansa. Ang Republic Act No. 1700 ay pinalitan ng Presidential Decree No. 885 na nagbabawal sa mga subrasibong organisasyon at nagpaparusa sa mga kasapi nito. Ang pangalawa ay pagsulong sa mga pagbabago tungkol sa Military Basis Agreement. Ang pag-upa sa mga base militar dito sa Pilipinas sa 25 taon na lamang sa halip na siyamnaputsyam na taon, kasama ang pagpapanibagong kontrata tuwing ikalimang taon. Para naman sa pag-angat ng ekonomiya ay inilunsad ang austerity program. Ginawa ito upang maputol ang katiwalian at kabulukan sa pamahalaan. Hinimok din niya na iwasan ang mararangyang mga bagay at mamuhay ng simple. Ang Filipino First Policy naman ay ginawa upang mas mabigyan ng prioridad ang mga Pilipinong produkto at negosyante kaysa sa mga dayuhan. Ito ay nagbigay ng pagkakataon sa mga Pilipinong negosyante na iangat ang ekonomiya ng bansa thirdly, pagbibigay halaga at pagpapanumbalik ng kulturang Pilipino. Ang una ay ang paggawad ng Republic Cultural Awards taon taon sa mga artista, siyentipiko, manunulat at mananalaysay. Pangalawa, nagpadala ng mga cultural groups sa ibang bansa upang makilala ang kulturang Pilipino at makaakit ng mga turista na pumunta sa Pilipinas. Hindi man lubos na nagtagumpay ang mga patakaran at programa ni Pangulong Garcia ay ipinakita pa rin niya ang kanyang kagustuhan na matulungang umunlad ang pamumuhay ng mga Pilipino. Natapos ang pamunuan ni Garcia nang siya ay natalo sa halala ng taong labing na Tinalo siya ng kanyang pangalawang pangulo na si Diosdado Makapagal. Mga suliranin sa pamumuno ni Diosdado P. Makapagal. Siya ang ikalimang pangulo ng ikatlong republika. Matapat na pamumuno, matatag na trabaho at sapat na pagkain ang ipinangako niya sa mga Pilipino. Mga programa at patakaran ni Makapagal A. Pagsubaybay sa mga iligal na gawain sa pamahalaan dito sa Stonehill scandal naman ay pinaimbestigahan niya ang isang negosyante ng malaking korporasyon sa Pilipinas na nagbigay ng suhol sa mga opisyal ng pamahalaan. Ipinatapon niya ito sa labas ng bansa at pinagbitiw sa tungkulin ang mga opisyal ng pamahalaan na nabigyan ng suhol. Letter B be ang pagpasa ng Agrarian Reform Code. Sa sistemang ito, sa halip na 50-50 ang hatian sa anumang ani sa pagitan ng may-ari ng lupa at kasama sa bukid ay magiging 25% na lamang ang ibibigay na ani ng may-ari ng lupa pagkatapos bawasin ang ginastos nito. 75% naman ang mapupunta sa kasama sa lupa. Nagbigay ito ng higit na pananagutan sa mga magsasaka na paunlarin ang lupang taniman at pagpapahalaga sa karangalan ng karaniwang magsasaka. Letter C, pagpapanatili ng pagkakaisa sa ibang bansa. Ang mafilindo ay nabuo noong ikaisa ng Hulyo taong labing anim na Samahan ito ng mga bansang Malaysia, Pilipinas at Indonesia na naglalayong makamit ang kaunlaran sa ekonomiya, kaayusan sa pagmamahal sa kultura dahil sa pagkakaisa at pagkontrol sa paglaganap ng imperialismo at kolonyalismo. Para naman sa pagsulong ng panlipunang serbisyo ay nagkaroon ng proyektong pabahay sa kawani ng pamahalaan at mga sundalo sa maayos at murang halaga. May proyekto rin sa North at South Luzon Expressway na magdurugtong sa Kalakhang Maynila sa mga lalawigan sa hilaga at timog Luzon. Ang Philippine Veterans Bank naman ay para sa pangangailangan ng mga veterano ng digmaan at ng kanilang pamilya. Ang kapital ng banko ay galing sa 20 milyong dolyar na pondo na ibinigay ng Japan bilang kabayaran sa mga paghihirap ng mga sundalong Pilipino noong digmaan. Letter E. Ang pagsulong ng wikang Filipino. Ipinalaganap ang paggamit ng wikang Filipino bilang wikang pambansa. Ang mga pangalan ng bagyo at ang babala sa trapiko ay ginawaring Filipino. Pinaguri ni Makapagal ang araw ng kalayaan mula ikaapat ng Hulyo sa ikalabing dalawa ng Hunyo. Hala, natalo si Yanni Ferdinand Marcos sa halala ng taong labing anim na ngunit naging pangulo naman siya ng Constitutional Convention na nag-draft ng Saligang Batas ng 1973. Pinawian ang buhay si Makapagal noong taong labing sa gulang na walumput-anim sa komplikasyon sa sakit sa puso mga suliranin sa pamumuno ni Ferdinand E. Marcos. Naging ikaanim na pangulo ng ikatlong republika si Ferdinand Marcos noong taong labing anim na Pangalawang pangulo naman si Fernando Lopez. Bagsak rin ang ekonomiya ng bansa nang magumpisang manungkulan si Marcos. Bumaba ng husto ang halaga ng piso at baon sa utang ang Pilipinas. Dumako naman tayo sa mga programa at patakaran ni Marcos. Letter A, sa pagpapatatag ng ekonomiya. This nation can be great again. Ang slogan na ginamit ni Marcos sa kanyang pamunuan. Upang mapatatag ang ekonomiya, nagpasa ng batas tungkol sa pagtaas ng buwis at itinakda ang masistemang pangungulekta. Nagumpisa ring mangutang sa ibang bansa. Naging programa rin niya ang Green Revolution o Lunti ang Himagsikan. Inulunsad upang mahikayat ang mga magsasaka na paunla rin pa ang kanilang ani. Tinuro ang gumamit ng kemikal na pataba at mas mataas na uri ng binhi ng palay at mais. Kasama na rin ang mga pagtatanim ng gulay sa mga likod bahay at bakuran. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkaroon ng sobrang produksyon ng bigas sa pangangailangan ng bansa. Kaya naman, ang Pilipinas ay nakapagluwas pa sa ibang bansa. B. Sa pagsulong ng mga infrastruktura at mga gawaing pangkultura. Maraming tulay, kalye at gusali ang naipagawa. Ang ilan sa mga gusaling ito ay naging sentro ng mga gawaing pangkultura katulad ng Cultural Center of the Philippines o CCP. Dito ay pinalalabas at napapakinggan ang mga sayaw, dula at awitin ng mga nagtatanghal mula sa Pilipinas at sa iba pang bansa. Letter C. Pagpapalawak ng pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Philippine Civic Action Group o PhilCAG ipinadala ang mga doktor at nurse sa digmaan sa Vietnam upang magbigay ng serbisyong paggagamot. Ang mga sundalo at inhinyero naman ay nagbigay ng serbisyong pagpapalika sa mga sibilyan at nagtatayo ng mga bahay na nasira ng digmaan. Letter C. Pagpapalawak ng pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Ang Association of Southeast Asian Nation o ASEAN ay isang panrehiyon na samahang kasapi ang Pilipinas na may layuning sama-samang pagtutulungan tungo sa pang-ekonomiya, panlipunan at pangkulturang pag-unlad. Matagumpay din na naidaos ang Manila Summit Conference noong ika-24 hanggang ika-25 ng Oktubre taong 1966 na dinaluhan ng mga pinuno ng Australia, Timog Korea, New Zealand, Thailand, Vietnam, Estados Unidos at Pilipinas. Kung ang unang apat na taon ni Marcos ay nagbigay ng kaunlaran sa ekonomiya at nagsulong ng infrastruktura at mga gawaing pangkultura, ang kanyang pangalawang termino ay napuno naman ng problema. Bumaba ang ani ng pali at mais dahil sa kalamidad. Dahil binawasan ng oil exporting countries ang produksyon ng langis, ang presyo nito ay tumaas. Lumaki ang gastusin ng mamamayan sa pagbili ng langis. Lumala rin ang problema sa kaayusan at katahimikan ng bansa dahil sa marahas na gawain ng mga bagong tatag na pangkat na New People's Army o NPA, Moro National Liberation Front o MNLF, Communist Party of the Philippines o CPP at Kabataang Makabayan o KM. Ang Kabataang Makabayan naman o KM ay isang pangkat ng estudyanteng militante. Lumaganap din ang aktibismo sa mga paaralan at nagkaroon ng rallies. Napilitang suspindihin ni Pangulong Marcos ang writ of habeas corpus upang mapigilan ang kaguluhan, ngunit hindi ito napigil. Sa pagsususpindi ng writ of habeas corpus ay nawalan ng karapatan ang mga Pilipino na dumaan muna sa nararapat na paglilitis bago sila ikulong. Maraming Pilipino ang hinuli at ipiniit. Noong ikadalawamput isa ng Setyembre, labing pitumput dalawa, sa bisa ng Proclamation Order No. 1081 ay idiniklara ni Marcos ang batas militar. Sa unit na ito ay tinalakay natin kung paano nagsimula ang ikatlong republika, kung paano ang pamahalaan at ang mga mamamayan ay nakibagay sa pagbabagong ito. Higit sa lahat ay ang pagtahak ng mga Pilipino sa pagtaguyod ng kalayaan. Sinuri at tinalakay din natin ang mga suliranin kinaharap ng mga bawat administrasyon at ang mga patakaran at programang itinatag ng anim na pangulong nanungkulan sa ating bansa sa ikatlong republika. Anim na nanungkulang Pangulo ng Pilipinas sa panahon ng Ikatlong Republika bago idineklara ang batas militar noong ikadalawamput isa ng Setyembre, labing dalawa ay si Manuel A. Quezon, Elpidio R. Quirino, Ramon F. Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado P. Makapagal at Ferdinand E. Marcos. At dyan nagtatapos ang ating talakayan. Kaya humanda na sa maigling pagsusulit. Sino ako? Panuto, Isulat kung sino ang pangulo ng Pilipinas na tinutukoy sa bawat pangungusap. Una, siya ang naglunsad ng Green Revolution na may layuning dumami ang ani ng magsasaka sa tulong ng makabagong kaalaman. Pangalawa, ang pagpapatupad niya ng Agricultural Land Reform Act ay nakatulong upang maiangat ang dignidad ng mga magsasaka. Ikatlo, sa patakarang Pilipino muna o Filipino First Policy ang ipinatupad niya upang mahikayat ang mga Pilipino na tangkilikin ang produktong gawa sa sariling bansa. Apat, siya ang Pangulong nagbukas ng pintuan ng palasyo ng Malacanang para sa karaniwang tao. Ang ikalima, ang ipinatupad niya ay ang Agricultural Credit Cooperative Financing Administration ay nagpapautang ng pondo sa mga magsasaka. Nakatapos na naman tayo sa ating aralin. Sana marami kayong natutunan. Hanggang sa muli, paalam.